Ito yung poached egg ko, guys. Diba? Ilagay dito ang egg. Lagyan ng konting asin. Balik sa steamer. Good morning, friends. Welcome back to my channel. Ayan, this is our second day here. Kape-kape muna tayo. I'm going to change and then ako sa tabi ng dagat maglalakad. Mamaya maliligo ako sa pool. Pag hindi pa madami ang tao. Madami ang tao, guys, pero hopefully mga vaccinated na yan kasi hindi pwede makapasok dito yung adults pagka hindi vaccinated. Yung mga bata okay lang. Sarap ng tulog ko kagabi, guys. Nanood muna ako ng mga premieres, replay ng premieres. This is our second day here. We're waiting for our friends to come. Mayroon tagahugas dito, guys, kaya masarap magluto. Kasi may naglilinis. Ngayong araw magluluto ako ng pandobo. Pansit at saka adobo. Hopefully, makakuha ako ng fresh na isda ngayon. Fresh na maya-maya. Maybe barracuda. Mayroon maya-maya na puti, pero I don't like it. Magluto muna ako ng continental breakfast. Actually, wala akong bacon. Last night, yung baby hindi kumain ng husto. Pero, tanghali naman kasi, early dinner, late lunch, kumain siya ng sausages, saka scrambled egg without oil. Sabi niya kasi, Mami, bakit iba ang lasa ng scrambled egg without oil? Of course! Kasi wala nga siyang oil. Diba? Nagpapasarap dyan kasi ang oil. As usual, pagka pumupunta kami dito sa dagat, hindi ako nagdadala ng suklay. Ako ng poached egg, guys. Wala palang cup dito na maliliit. Dito. Hindi rin kasi ako nagdala ng cup. 3 would be enough. Ko siya ilalagay, guys. Hindi ko siya nilalagyan ng madaming salt. Anak ko ng maraming salt sa poached egg. Pero pagka fried egg, gusto niya yan ng maraming salt. Tapos mayroon ako dito chicken. Dito lang ako maggagawa ng toast. Actually, nakaka-order naman sa restaurant. Kaya lang, what for? Bringing all these food tapos order sa restaurant. Pagka ice cream, yun, order kami. Or kung mayroong gustong kainin ang baby doon sa restaurant. Jack Kenneth been coming here since he was a baby. Ocean Queen baby. Noon kasi, nagte-therapy yan, hindi pa siya inopera yung polyp niya. Ano ba yung polyp? Sinusitis. Ang therapy yan noon ay paliguin sa dagat para lumabas yung mga naka-blockage dito. So, pinapaligo yan sa dagat. Yun, lumalabas. So, every week pumupunta kami dito. Pagka kami lang dalawa, overnight lang. So, pumunta kami ng maagang-maaga. Naka-check-in naman kami dito anytime dahil friends nga namin yung may-ari. So, every time kami pumupunta dito, ako nagda-drive. Kaya yun, mula nung pagka-baby si Jack, dito na palagi yan. Kaya, nagkaka-discount kami din dito. Kahit gaanong puno to, nilalagyan kami talaga ng isang room ng may-ari. Siguro, kasi pareho silang British. I like my salad. Luto pa rin ako kahit dito nang walang oil. Malaking improvement sa amin.
Lalo na kay Jack. Nagkakain pa naman kami ng carb. Hindi pwedeng walang carb. Lalo na ako, bumalik na ako sa gym. Ayaw ng asawa ko yun na hindi wala daw carb ang katawan. So, hindi siya naniniwala na no carb diet. Kailangan daw mayroon carb. Kahit konti. Look, kapag toast na ako. So, kahit ito, ganito, bacon or beef, hinuhugasan ko muna siya bago pa siya lutuin. So, I know na may oil yan ng konti. Ayun na, tapos na. Even the sausages. Ilalaga ko lang. Kahit yung sausages, guys, ilalaga ko lang yan. Lagyan ko siya ng tomatoes, guys. Pinalamig ko na. Yung may-ari, gustong-gusto niya yung mango sambal. Gusto rin niya yung salad. Pagka naandito kami, tapos naandito siya, naandyan si Nilia. Sigurado may salad. Nasabi doon sa helper. Kaya yun, lagi ko siyang binibigyan. Nagmamalaki niya sa anak niya, yung fruit salad. Ayan na. Okay. Only waiting for the sausages. Gagawa ako ng juice. Pigain ko lang si dalandan, tapos sasalaan ko. Hindi ito gaanong matamis na dalandan. Gusto naman kasi ng asawa ko na hindi matamis. Ayan guys, ang aking dalandan. Maraming bisita guys kasi term break nga. Nakita ko puro mga Americans na andito. Mayroong iba, kababalik lang, nag-start sila nung 4 yung term break nila. Gaya ng isa kong friends na Pilipino na teacher sa National Plus School. Sabi ko, halika, punta tayo sa sabi niya, December na lang. Tapos nakita niya yung Insta story ko. Oh, ate, naandyan pala kayo. Kaya ka pala nagyayaya. Bumalik na daw sila kasi tapos na yung term break nila. Yung mga international school, mostly ngayon palang magte-term break. Kasi huli naman mag-start ng klase. Yan, sinalaan ko siya guys. Para masala yung mga bits niya. Yung asawa ko gusto niya mainit na tubig. Yung baby ko gusto niya may ice. Ayan na guys, oh. Nilagyan ko siya ng honey. Mamaya na yan. Kasi natutulog pa sila. Ito na guys. Tsaka yung bread. Ayan lang. Breakfast nila. Maglakad tayo sa seaside. Punasan ko lang kasi maraming ants dito. Okay guys. Punta na ako. Magbibihis lang ako. Then I'll go to the seaside.